So, umpisahan na po natin ang pagluluto. Ayan, naglagay na ako ng pork at isasabay ko na yung bawang. Himas-himasin ng konti para dumikit na yung lasa ng bawang. Isusunod na natin ang pamintang buo. Toyo. At dahon ng laurel. So, ayan, yaluhin lang natin siya. Mas maganda gamitin yung kamay para mahalo ng maayos. So, ayan, sisindihin na natin ang apoy. So, ayun, madali lang siyang gawin. Yun nga lang, may katagalan. Lalo na kung gusto mo yung ma-meet yung masarap na adobo. At syempre, hindi makukumpleto ang adobo kung walang suka, dato puti. Para malaman kung talagang malambot ng baboy, ayan, gamitin ang tinidor, ang side ng tinidor, at ikat ang adobo. Wala! Malambot na ang ating baboy. Ready to serve! Yummy! C'est mes petits frères. Maman, tu as lu ça? Je me rappelle, nouveau mec. Le mec. Non, pas plus. La maîtresse de John, il y a rien. Il s'appelle comment, ce maîtresse? Pépette. Non, mais à bon prénom. Pépette. Pépette, c'est rien. Kimi? Quoi? Kimi? Non, c'est pas Kimi. Kimi quoi? Please don't forget to subscribe. Kain.